Hello guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Dahil na-reach po ulit namin ang 50k subscriber, magkakaroon po kami ng kaunting celebration. At saka isasabay na rin namin yung birthday po ng aming pamangkin na si PJ. Yan guys! Ito na yung legit talagang 50. O, pasok PJ! Pasok PJ! Happy birthday! Happy birthday to you! Wala cake! Happy birthday to you! Blow the candle! Blow! Yay! Yes! Ano sabihin mo sa iyong mga tita? Ano sabihin sa mga tita? Salamat po. Oh, bakit may ganyan? Yan guys! Itong hapunan na ito ay nanggaling po sa naming supporters from USA! Thank you! Thank you po! Thank you po! Bubusog na naman ang Team DFL. Ito na po yung pa-wink natin. Hi supporters from USA! Thank you! Hindi ako marunong! 1, 2, 3, come on! Panginoon po namin Diyos. Opo. Narito po muli ang galay po kami ng maraming pagpapasalamat sa inyo. Opo. Sapagkat sa mga oras na ito, itaglay pa po namin ang aming hiram na buhay at lakas. Opo. Hindi ko Ama ang kakapatang tumawag at maglingkod sa imbalan ng Panginoon. Amen. Ama namin Diyos sa mga oras na ito, aming Ama. Maraming salamat po sa aming pagsasalisaluhan. Opo. Mga biyahe pagpapalang nagagaling sa iyo. Opo. Upang sa ganun aming Ama, makatulong po sa aming mga kalusugan. Opo. Ngayon din po, upang ipagpatuloy po namin ang aming mga paglilingkod. Amen. Nalapit din po namin sa iyo, aming Ama, ang kaarawan po ng anak mong Daraos ngayon. Maawa ka po sanang pakibigyan po siya ng magandang kapalaran. Ngayon din po ng ibayong kalusugan. Sa gayon na aming Ama, pagpatuloy po lamang kami sama-samang naglilingkod sa iyong banal na Panginoon. Amen. Patawad na rin po o Diyos sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala. Ito po yung magalang namin hinihiling sa pangalan po ng aming Panginoon Jesus. Amen. Happy birthday to you! Blow the candle! Lahat! Lahat! Guys! Thank you! Thank you! Thank you po sa pag-sponsor! Ito yung sausawan natin. Charles! Bakit na mo yan, Teo? Meron na ako, Mer. Ayun pagkain mo. Nachamban ko. Taba guys. Naimas. Imas, sir. Naimas gayong. Thank you po sa mga bagong subscribers. Happy 50,000 subscriber guys. Nagpabutan lang kami. Baka kasi mabawasan ulit. Baka biglang Pina-51 muna namin. Mayroon Para na. sigurado. Alam nyo na. may pubya na guys. Kagalis po to. Namiss ko yung kwek-kwek. Kwek-kwek. Kwek-kwek kayo dyan. Kain po tayo. Hindi yung pan, yung bangus ata yung kinain niya. Puset. Ang mauna ay ulingan. Ba't pa kaunting kanin mo sa kape? PJ, nagtaw ka na PJ. Ano pa? Ulin. Orange. Ano orange? Kwek-kwek. Kailangan guys, suka sa ano. Limango, pangontra. Sarap guys. Shout out sa'yo, Richie Santiago. Saktan natin, Joanne. Bisan mo. Gutom kami guys. Hindi pa nag-lunch. Wala kaming lunch. Dito muna kami. Minsan lang to sa isang ano. Isang buwan. Bukas bagong ang ulamin namin. Sa ibabaw na lang yung bagoong.
Bukas bugoong, may toppings na asin. Toppings pala na mantika. Mapataas ata natin sa Tiligaya. Ay, ano pa sila? Mapataas ata natin sa dalawa. Best wishes po kay Sir AJ and Ma'am Joy. Congratulations po. Best wishes po. Yes. Happy birthday rin po pala kay Sis Nessa Del Javier. Happy birthday po. Happy birthday! Happy birthday po. Belated happy birthday po kay kapatid na Carla Ramirez. From Canada. Hello Happy birthday po. Happy birthday po. Enjoy your day. Kain po tayo. Ito na po yung handa niyo. Pinaganda na po namin kayo. Para pa dun pa, dali. Oh, ito yung ano. Ano oh. Nantay na ako. Sabi ko mula tigulog ko. Wala kayong kalaman naman. Nakuha ko na. Dito ako kalaman. Palit na lang. Piliin niyo yung kahit maliit. Basta maliit. Kahit maliit, basta malaman. Hirap yung magkain. Nasa size kasi kayo. Hindi nyo binuhat. Para mag-delegate ka ba yun? Jogging lang tayo mamaya. Sarap kumain guys pag nakatayo. May gagawin pa tayo. Sasayaw ng chat-chat. Ang saya-saya. Oh, may 2 alimango pa. Available. Kumain na lang. Pamain. Ba't yung isa doon nakatago? Oy, dalawa yan. That's mine. Dagan pag Ba't nagatago ka dyan ate? hirap kasi. Kita yung kagat. Parang bundok hapon natin yung pinagulaman nyo ah. Isa nga lang na alimango na kinain ko. GJ, kadami na kain. Oh, dalawa lang sa akin. Sa basketball. Oh, dalawa ka dyan. Si Paseng. Iludir mang idulunang ka. Dalawa kami lang si Paseng dyan. Bilang kami ni Pink. Sabi ko niya, ang pay picnic. Pati set kinain nyo. Guys, oh, may nagapukbuk na dito. Tama. Guys, atin yun. Full pack. Sipet. Where the bacon? Nakapangalan yun lang. Much later. Yan guys, ito na yung binalot namin na isa. Ito po, bale, hindi nila alam kung ano yung mga laman. Bale, nagkulong talaga kami sa kwarto ni Isa para hindi nila makita. So, tinago-tago talaga namin to para wala silang idea. Dahil birthday po ni PJ, siya po na magbubunot. Ano, bubuksan na rin? Oh, Buksan niya rin para ano. Go, PJ! Okay, go, go, go. Wait lang. Ano po ito guys, 50 Dahil 50 subscribers na 50 tayo. pieces din siya. 50 pieces po ito. So, lahat po ng team magbubunot. Dami nating audience, oh. Okay. Go, PJ! Pili ka na isa. Yung meron pala tayong clue. Ay, meron pala tayong basta hindi nyo pwedeng hawakan, hindi nyo pwedeng hindi pwedeng magpili-pili, okay? Basta kung ano yung kukunin mo, yun na yun. Kung ano yung nalapagan ng kamay mo, yun na yun. Kung ano yung nalapagan na ng kamay. Yun ang gusto ko. Yun ang kunin mo, hindi pwede yung pili-pili ka pa dyan. Hindi yung alug-alugin mo pa. Okay, sige, PJ, go! Good luck! PJ! Ito? Mukhang magaling mamili Buksan na yan! Buksan na yan. Sirain mo na ang baboy. Laksan mo! Sirain mo na. Pag ano dito na lang, oh. Sirain mo! Go! Huwag kang nervyusin. Hausin blat yan. Ano yan? Pabango. Sige, bilisan mo! Dali! Ano yan? Laban mo! Photo frame. Ayan. Oh, di ba? May basura doon. May panginaw ka na, Brad. Yung ano, ay, lagay mo doon. Dito mo nalagay yung kalat Oh, mo. ate. Atras ka dyan. Bunot ka ng isa para sinong susunod na pagbubunot. Ano yung pangalan? Oh, bigay mo na kay Alex. Turo lang ha, turo lang. Bawal lang ha. Alex! House and lot. Naku, parang titulo yan ah. Pasirain mo na! Harap mo sa camera daw eh. Harap mo sa audience.
cellphone. Yun o. May cellphone. Walang laman! Buksan mo yan! Buksan mo! Baliktad mo! Baliktad! Bahay lang pala. Akala ko cellphone na eh! May pagsulat ka na lagi. Next ganun din natin, mga cellphone na. May pang... Parang ganda ko dyan. Bilis! Joan! Dali. Pasilip-silip pa yun na namimili kami. Abracadabra. Saan ka na? Tuwa si mother. Hindi ko alam. Hindi, hindi nila alam yan. Kami lang ni Aisa nakakalam dyan. Dali. 3, 2, 1. Turo lang. Bilis na yan! Bilis. Ay, bilis! Hindi pwede. Wala. Nandiyan yan sa malimit. Nandiyan yan sa malimit. Maglinis ng kuko. Maglinis ka ng kuko. Ay, hindi ba? Ay, hindi. Ano to guys? Stationery set. Ano na siya? May scissors, may stapler. Para siya na kuryente. Parang nabigla ako. Natapos ko Sige na, agad. bunot ka na. Huwag ka magpaliwanag. Yung malaki. Sa presinto ka magpaliwanag, Brad. Antipaseng. Ay, manipis ang te. Ate, isip mo yung upuan mo at baka may malaglag dyan. Hoy! O, isa lang, turo. Pili-pili kang gaya. Ako nakapili na. Kailangan dito napiliin ko yung maliit. Ay! Ay! Okay. Akala daw niya pera. Yung pala hairpin. Ay, ako na. Sige. Tanggal mo dyan. Dito ka sa likod. Pili ka na yung malaki ah. Pili ka na. Ito, pili ka na. Hop. Aron, mabigat ah. May pagkausin Yung malaking piliin ko. Hindi sigaw ba? Nagkaligaya. Ang kataklara. Oo, yan. Sige, piliin tayo. Gapang buhay. May ano tayo? Pag nahawakan mo na yun na yun. Pabuhat-buhat ka pa ha. Nandun ako sa baba. Oh, buksan na. So, malaki oh. Jacket niya. Ahan. Karton lang malaki dito. Ano ko pansya? Dito na ito. Araw! Ano kaya yan? Pagkap. Ano yan? Wow. Plastic. Ay, bawala! Bana na sa akin. Yung na-touch mo kaysa sa hairpin. Di ba, pili ka na isa. Parang panyo. Jingjeng. Mama. May baunan ako. Swerte ko. Ito. Naro. Kala mo ah. Ano yan? May tatlong baunan ako ah. Guys! Necklace. Ano to? Ano yung ulam mo? TV! Ano? Crane! Tapos 16 inches!
Ne? Ay! Oh. Oh. Sakto. Terno. Talaga nakuha ko. Daddy Dragon! Oh, papa. Ano kaya? Pulsuan. Saan mo muna pa? Nakadampot ka na naman ng dampot. Pulsuan. Yap! Taro na bantaw. Parang talaga para sa iyo yan ah. Sigaret. Galing mo mag-ano ah. Gatas yata. Para kay Chacha. Ito na yan po, ito na yan. Huwag mo na buksan. Yan na yun. Cheese na yan. Pati nakatingag. Oh, si JJ. Hindi pa naman surti. Gigi lagi. May pagkain na ako. Magkain na. Aba, alam na alam yung dinadam ko ka. Ano to? Ano to? Ano to? Ano kaya yan? Ay, dyan, bunot. Ulan. Sige, ulan. Hoy, hindi pwede. Ano ba? Hindi, rabin. Yay! Sige, buksan. Ano yan? Sakit sa sikmura. Kremel S. Maganda. Sakit sa ngipin. Ayan, sakit sa ngipin. Ayan na yan. Oh, yan na yun. Ayan na yun. Bye ka. Ay, Belvita. Belvita. Oh, si Mami Dragon ng Sarap ka yan. Magbunot ka na ma. Isa lang kita ma. Joke lang. Ay, kanan mga mula ito na eh. Hindi niya alam yan. Maro? Pira yan. Nako. Matinding pangangailangan mo. Salon pass. Oh, next na. Sino next? Ito maganda na naman. Ay, nahulog sino nahuli? Si Mama. Pabunutin mo si ano. Sige, saksak mo na. Lang. Sayang mo. Ito sarap pigay. Oy! Lagay ng mga ano yung ante. Ako yung panghuli. Ulan. Ulan. Ulang. Wala ako. Langatan. Ako ay! Karlitaw sa talat. Ha? Karlitaw. Puspuro. Sabon. Ako ay! Ano ba yan? Hindi ko na matandaan yung binalo. Calculator. Hindi. Bulpin to. Ano ko datay? Lumagtaw. Labas mo kaya yan. Oh, bunot ka. Ano pa ulit-ulit atasok patel? Last na na, Angel. Malagay ko. Akin na dito kuya ulit. Na, hindi ka yadak lang. Tawil ka di man datoy na! Atan ko mo darat kang tulpin. Kaya, JJ! Lex, pero nga yung ano mo, yung ano na mo. ay, kagaan. Hindi na ako. Gaan. Jenny! Pakanong magtagbunod. O, pa. Isa lang. Ay, saktong-sakto sa akin to. Ako ay! Pudpud na yung panghilod ko. Wow. Oh, so ito JJ. Puro pink ang nakukuha mo, Jen. Pink pa yung damit niya. Na? Pangigo. Pasing patang. Kasing patang, galangin mo ng pink. Ako mo na? Puyo doon na. Sarap! Siguro Tagaysay. iba lang ang piling mo. Araw, nalog ka na. Tagaysay. Baka hindi mo makita yung moment na ano dito Dagat tayo. ang sugod. Sagay sa'yo. O,
Bawal di sa kasi ko dyan. Inawala ulit? Ito, baka yung jackpot. Ay, Diyos. Hindi. Gusto nagganda. Palaka! Ay, baon na ng tubig. Ay, baunan. Galing nga. Siyempre may okay, may hindi. Ate, mag-ano ka, bunot? Bonoy, wala. Huwag ka na, te. Huwag na dyan. Alex! Akin na yun, ante. Bunot ka noon. Malaki kaya ano yan? Malaki yan, malaki. Wala na malaki-laki dyan. Ba't kulang na yung bulpin mo? Pati yan, hotel ng Siduan. Oh, buksan mo na eh. Ako pa magbukas. May bulpin ka, di may pasunod. Mami Dragon. Ikaw na, Kwan. Naka 100k, alam mo na. Subscriber. Hindi bunutan mo rin sinang. Oo. Hindi ka mabigat mo, mabigat. Pinawakan mo. Bakit ka dito? Hindi, buksan mo na. Buksan mo na, Sirain mo na yan. Bato mo. Hindi ko kaya. Oh, mega jackpot yata. Kanino pa yung mega jackpot? Wala na nagalabas. Ano ba talaga? May mega ba? May mega ba talaga? Mega sardines. Baka mega sardines. Sa kabila. Ay, Diyos ah. May tuwat pa siya. Oh, ikaw na dyan, Daddy Dragon. Mas mahal pa yung pinang rapper eh. Baka ikaw makabunot ng Jackpot. Tablet. katotohanan. Ako yung kain. Talaga ah. Pang invisible. Invisible. Oh, kung anong nahawakan, yun na yun. Oh, go. 5, 4, 3. Ito? Ito. Oh. Ha? Biga. Sakal pa yan! Sakal Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Please. Mayaman sa lagay ng sesto. What? Kagaan ah. Kaya to. Baka piso lang to ah. Saktong-sakto na nun nga. Sige, malaglag ka na. Baka malaglag ka na. What? Kunamin sa wala akong tama sa'yo yan. Kita mo siya. Siya, kita mo. Dami. Ang tamang-tama doon sa alkansya mo. May pangsungkit ka na. My goodness. Magdaya. Hindi man jawa sa'yo sa trabaho. Walang daan na tapos. Ah, hindi po sa ito nga sa akin. Ginawa ka mali yun. Game. Ha? Baka max. At least. At least may panglinis ka na ng paa. Ay, malaki! Kasi mo sa balit ko, ano, style na kunak. Ay, malaki! 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kapag nala. Ano yung number ng mga? Sanitary lang kita! Charan! May laman. Laman, 100. Oh, no budget guys. Pang load. Panload ko!
si Peng. Oh, ikaw na ulit. I-try ko din natin ang malaki. Diyan, sa pangili. Try mo, Peng, go. Ano kaya yan? Dati malaki kasi. Pakita mo yan. May pang merienda na. Si Kuya Jane. May merienda na si Kuya Jane. Thank you guys. Oh, last na yan ay magbunot na ulit. Ay, last na, isa pang ikot. Alex. Oh, Alex. Aray! Ano mga tamala? Talumpas, talumpas. Try mo rin kayo yung malaki, Le. Try mo rin yung malaki. Ha? Try na rin. Ako na yung mega takpat. Oy! Ale, pakita mo daw eh. Oh. Ay, may pera. May 50. Pababa ng pababa. Mamaya may 5 piso na yan. Malaki to? TV, flat screen. TV ah. Malay mo. Hila pa kapit? Matindi yung pag-ano ba? Labas na. Ayoko! Ilabas mo. Ilabas mo. Di pwede hindi labas yan. Ito! May partner na. Palinis natin ang siya sa baba. At least may 50 pesos ka. Paseng. Pasing patang. At least may remembrance ka. Masakit ng tiyan ko. 5, 4, 3, 2, 1. What kalak? Oh, sige na. Open. Totoong niyan, wala kayong hinahanap. 5, 4, 3, 2, 1. Ano? Yun! May pang vlog. Yehey! Ganda. Dragon. Ah, ikaw naman. Balik mo dito, Tante. Ma, ikaw naman. Ikaw na si Jay. Oh, man. Oh, bunot. Din kay... Ba! Buksan, buksan. Malaki talaga ginapunterya. Oh, akin naman yun. Siguradong may jackpot na yun. Talungan mo ate. Ganyan ko. Manot sisto na naman. What? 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 Happy birthday. Magsaling ka ng gasolina. Sige mo kay mama yan. Ano, sa mantika yan. Hindi sa akin. Oh, bunot ka. Kaya bunutan mo si mama, oh. Pwede pag ng mantika. Bunot na. Oh, naku. Ulan, Kuya Ulan. Ulan. Kami. Ulan pa rin. Mabigat. Ano ba yun? Matablik ka na. Kasapigo ata lang. Kipod. Safeguard. May pulbo, may ano. Oh, maligo ka na. Dali ka pa maligo. Mayroon ka pang mailo. Lahat tanggal germs. Ligaya. Personal hygiene yan. Nay! Taman, bait ka. Sabi, pababa ng pababa. Pababa na. Coins ng sunod niyan. Yay! Ano kaya yan? Alis daw na tayo na. Thank you guys. Gigi. Malaki na. Wala mabigat. Ano kaya ba? Sirve. Para kay aking yan. Wow! Dan! Pink na naman. Wala ka, puro pink na ko. Ayun o, baunan. Ang panglibag. Puro pink. Ala, day ko ngayon. Dapat Ay, yung mataba. dapat nagiging black eh. Uy! Dali nga. Nag-concentrate ako eh. Huwag niyong istorbohin. Naka-concentrate mo ba ko? Ganon. Bato! Ano ulam mo dyan? Ginto.
Pagkain gamit. Ano pagkain? Ano yun? Chocolate. Buksan mo. Chocolate pala. Kasi bangot siya guys. Kainin mo yan. Alam ko na to ay. Kunin mo nga yung kabag na ano. Tamtax. Wala? Ay, yung pink? Ne! Magaling kang mag Yung bagay sa akin guys. Total mahilig ka magluto. Cha! Kunin mo kayo yung bag ko doon. Yan, hindi na ako bibili ng Nor. Jingjing. Ang bilis ah. Ah, mabigat! Ang bilis yan. Nako. Ito. Mama, Napkin. ano tayo napkin? Wow! Chicken. Yun oh. Yay! May gamit din. Lahat din gamit sa'yo, Ate Jane. Daddy. Ikaw na magbunot. Daddy Dragon. Kalingin mo siya. Si Chacha daw magabunot. Ano yan, sa harap po yung maliit niya. Ay, malit daw. Dali, kwak-kwak na daw. Darsab! Ito! Oh, buksan mo na. Bigat ah. Saan mo na? Gabi na eh. Bigat ah! Bilis! Bukas na! Sirain mo na. Baunan! Tama na tutlog mo. Baunan! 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 Okay, may baunan na ako. Bali limang ikot yan. Kailang ikot. Ay, Diyos! Buksan mo! Buksan na yan. Pangkalahatan talaga yung nabubunot mo, Day. Oh, pangkalahatan. GG! May pang-juice na ako guys. Meron pa akong hot cake. Mami, just. Napit. Ay, wallet. May laman kaya? Wala. Lalagyan mo. Kahit singkong duling, wala. Pasing. Hearing agent ante. Hindi yan i-ring aid ah. Akin na lang. Hindi pwede. Bunot. Alex. Tayo na. Yan na naman si Alex. Patingin nga ako. Mukhang, Diyan, may piso na. mukhang si Anod ang makagamit niya na. Ano, Lex? Headset. Ano kaya to? Walang toilet dyan, Lex. Walang toilet. Walang toilet. Kagaan! Yan! Sponge! Bulak siguro yan. Pirma talaga naman. Bahay na lang kulang. Ano na. Kanino yan? April. Ako ulit? Ba't ikaw ulit? Kasi siya last ka. Ah, siya ba yung last? Ikot lang yan. Muriatic na lang kulang legs. Tawa ni Mama. Bawal na lang ang kulang. Hala! Lalagay mo yun sa mukha mo, Peng. Wala na. Talaga, pangkasaya. No, PJ na naman. Medyo ka dyan eh. Nakasilyos na yung mga tao. PJ, oh. Dali, gabi na. Bilisan lang kay Oh, next na. Bunot na. Bunot. Bilis. Bilisan mo na. Oh, ang deligaya. Kahit ikaw. Oh, may 20 na naman. Oh, bulpen. Diba? Yan eh. Nasa bulsa ng bag ko yun eh. Okay, nahanap ko yun eh. Kunin mo ngayon. Bulpen. Para makita nila. Ayaw na ito. Hindi man may baka makita. Buti na ito eh. Pakunik ko. Ulan. Ante, happy ka? Happy. Ang ganun ito. Alam na. Tamang-tama. Dapat ako nakabuntong. Daddy Dragon. Bilis. Kabigat ah. Buksan mo na. Bilis. Bilisan mo. Gabi na nga. Bigyan mo nga konta nagaduk. Wow, Chucky! Sakto ah. Chucky! Kita tong.
Kikatang daw yan. Ni-remind pa sa'yo. Bunot ka na muna para mabilis. Ikaw. Ako na magbunot. Ano man yung nabubunot na. Si mama na lang sa'yo. Pag si mama, ikaw magbunot. May Jackie pa ako. Hindi man niya pa ako. Pamatay ipos ha. Basag na. Masag na yung kipa. Ay, yung ano din. Papa. Ikaw na. Yan naman. Si Papa. Ba't sino yung kanina? Si Dapat Dragon yung kanina eh. Yata. Nakabunot na si ano eh. Papa. Ako may dragon pala yun. Si mama. O, palitan kayo. Ikaw na mag-PJ magbunot. Dali, dali. Bilisan mo. Bilisan mo, PJ. Yung baboy. Ang gawa-gawan na lang yan. Bilis Mapayat na, ng bilis. baboy ko. Tempo! Labas mo lahat. Labas mo. Bilis. Kanina yun kay Papa. O, sakto yan. Maligo. Oh, next na. Yung mo, baka makuha mo ng tira. Hindi, pataya. Ang dami hinawakan. Maski ano na lang. Steak! Sakto yan, wala na tayo. Gate. Close up. Dapat Ay, ilan na lang baga to? Iyan na lang tayo. Hindi, sakto. 9 sila. Kulang pala na isa. Kanya-kanya na sila. Oh, kuha na lang kayo tig-isa. Alay, sandali. Ate, ikaw kayo na. Sila na lang. Uy, isa-isa. Oh, sabay dito kayo magbukas. Sabay-sabay ang tanong ka. Tamang-tama sa akin to, lighter. Magdandali. Wait lang. Lighter. 1, 2, 3. Ate! Beso! Ang tatay buritek na brass. Kala ko tayo pangalan. Thank you. Thank you po. Hindi sa daon eh. Ay, tayo pa isa pa nating palaro. Ulan nito kung ano to? 500 pesos. Okay, wait lang. Isa-isa lang. Hindi pwedeng ano. Wait lang. Kulan out. 500. Hindi, sandali. Tayo, dapat kompleto yung pangalan niya. Corn beef. Hop. Hindi, isa-isa lang ang sagot. Ba't kayong dalawa? Hindi. Sali mo na natin. Pwede ikalo? Hindi. Hindi, hulaan kung anong, ano yan? Anong dilata yan? 500 pesos. Corn beef. Ah, 500 pesos. Okay, ikaw, Je. Argentina. Hindi. Bawal hawakan. Oh, sige. Kami Kahit tawakan niya, ni sige. Papang Okay lang. Gisantes. Kalugan. Huwag na. CDO. Kaya lang naman yun, no? Oh, 500 pesos. CDO. No. Ate. Lucky, 7. Hindi. Hindi. 500 pesos. CDO. Gatas. Hindi. Green tea. Gatas mang kulay. Alaska. No. Omor. Ha? Omor. Ano yun? Nakalimutan ko na yun. Nestle. Hindi. Ako nga magawa. Game, 500 pesos. Ha? Argentina meatloaf. Hindi. Oh, mag-isip kayo ng mga dilata. CDO meatloaf. Hindi. Pure Foods. Hindi. Mega sardines. CDO. Hindi. Kapang maliit. Guys, 500 pesos. Hindi nila maulaan. Number 7. Sausage. Meatloaf. Hindi. May liver spread bang ganito kalaki? Sausage. Tingnan ko. May clue. Ano yan? Sa dulo is ano? A ang dulo. Ano? A. Mega. Hindi. Mega. Kompleto dapat. Hindi. Yung pangalan niyo. Alaska. Mega mackerel. Hindi. AG dulo. 3 words. Sinteritula. Hindi. Hindi, 3 words na. 5. San Marino. San Marino, hindi. Ito dapat. San Marino corn beef. May nakasabi kanina. Malapit na doon. Kung ano na lang, dugtungan na lang. San Marino tuna. San Marino corn tuna. Hindi. 555 carne norte. Hindi. Argentina corn beef. Hindi. A nga yung sinterit. 555. Ano? Kahirapan yung 500. Mega sardines. Little 555 tuna. 555 tuna? Ano? 55 tuna. Oh. Hindi, hindi. 55 tuna. Tuna flakes. Hindi. 5-5. Hot. 555 tuna hot. Century tuna.
Hindi. Baka di chat-chat-chat. Guys, ito yun oh. Guys, ayan yun. Adobo! Nakikita kasi ni Chache. 555 Century Tuna Flakes. Hindi. Argentina. Mega Combi. 555 Afritada. Hindi. 555 Richard Paksew. 555 Caldereta. 555 3 words. 555 ano pa nga yung mga ano? Ginaisip ko yung mga dilata lahat. Dali na. So, 500. 555 Caldereta. 555 Century Tuna. 555 Tuna. Kaya lang ipahiwalay siya ng ganyan. 555 Tuna. Hindi. 555 card bank. 555 Caldereta Tuna. Hindi. 555 Hindi pa. Go. 5 tuna afritada. Sabi sa akin kanina eh. Baka ni ano naman may Hindi. Caldereta. Ayun siya. Yeah! Lalo siya na 500. Isip! Ano na? Okay. Happy birthday, PJ! Dahil birthday mo, sa'yo na yan. Salamat po! Saudi lang lang panambay. Oh, say thank you. Binigay. Thank you. Hirapan pa ng lanay mo, ito rin pala. Say thank you. Sige, sige. Let's go! Thank you. Antay, masaya ka naman sa mga nakuha mo? Siyempre guys. Yay. Ikaw, Auntie Paseng, anong nakuha? Ito lang guys. Sa kanya lang sa kanya. Sa akin, oh. Sa'yo nakuha mo? Much later. Gusto po namin magpasalamat ulit sa nag-sponsor po ng aming uniform, gloves, at saka aqua shoes. Isa po siyang supporters from USA. Yan. Ito na po yung kanya. Thank you po. Thank you. Ito na po yung ano po, yung binigay niyo po sa amin. Bali, wala pa po dito yung raincoat na gagamitin namin. Parating pa lang po. Bali, nag-order na po kami. Ay, deliver pa lang po. Thank you po na marami nang dahil dyan meron na kaming uniform. Thank you sa lahat. Salamat po. Thank you. Thank you, sir. May magagamit na kami pag sa ilog-ilog. Yan, may gloves na. Hindi na kami masisipit ng talangka. Hindi na mag-hiyaw-hiyaw si camera girl. Yan, itatry lang nila kung kasya. Yay! Ang ganda ng uniform! Thank you po! Thank you, thank you! Ganda guys. Thank you, sir, from USA.